Mahirap sa'yo. Gusto namin malaman kung anong nararamdaman mo, hindi ka sumasagot. Nung sumagot ka, ano sasabihin? Sumasagot ka na? Kaya siguro yung generation namin ni Diego, mga baliw. Kasi hindi namin alam kung saan kami lulugar eh. Sasagot ba o hindi sasagot? Nung mga bata kami, tinuturuan kami maglakad. Nung marunong na kami maglakad, nagagalit kasi lagi kami may lakad. Saan kami lalugar? Kaya yung iyak natin ng mga generation natin, nagulgul. Kasi hindi ka ma-express. Kasi kung subukan mo magsalita. Di ba? Bago pa kami umalis ng bahay kahapon, may gustong hairstyle yung anak ko. Messy bun. Yun naman ang ginawa. Tapos nakita ko yung final product dun sa hair niya. Parang feeling ko masyado siyang messy. Para sa akin, super messy bun siya. Sabi ko kay Ate Kim, linisin mo. Nung malinis na, clean bun na siya, kita mo si Princess, hindi na masaya. Paulit-ulit kong tinatanong, are you happy? Are you okay? Sabi niya, no, it's fine. Okay, it's fine. Pero alam mo talagang hindi fine. Pero sabi niya, maayos yung kanina eh. Pinakialaman. Tapos, ang ending, narinig ko sabi niya, whatever na lang that they like. So, syempre, sabi ko, okay. Halika nga dito. Ibalik natin sa Messi. Alam mo, sa totoo lang, kundi niya lang birthday. Gusto mo na Messi pa? Halika dito. Ako gagawa. So, ang sabi, tawang-tawa si Ate Kim kasi sabi ko sa kanya, Kim, pakigulo. Sabi niya, hindi maayos na to, hindi, guluhin mo. Sabi ko. Guluhin mo. Ate Kim, di sumusunod ka agad eh. Gusto mo may Messi. Gusto mo maging Messi din. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.